Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Oo. Bahay ni Lola Oping. Ito po. Hindi pa natin ito naayos pa ng husto. Yung bahay ni Lola. La! Magandang gabi. Kumusta po kayo? Ulan po. Ulan. Yamal po ito. Lao, may gatas kayo at saka tinapay. La. Sa'yo na po yan, La. Sa'yo na po yan. Tika lang, medyo madilim, gabi na po kasi. Tika lang, kuha ko ng ilaw. Yan, ilawan po kita ng isang maliit na flashlight. Kumusta na po? Hindi kayo naglayas ngayon, hindi kayo namasyal, nag-alis. Maulan po, maulan. Ay, hindi po. Ito lang, mayroon pa dito isang itong grocery din po ito. Lao. Ito po, mayroon pa. Yan. Mga grocery po yan. Saan ko ilagay? Dito na lang. Yan po, mga baby. Wala kang kasama dito. Wala kang kasama. Oo. Malamig po. Malamig. Malamig po mga kaibigan kasi maulan. Anong kinakain nyo po? Walang ulam. Walang ulam. Ay, walang ulam. Yan, mayroon dyan grocery. May mga dyan ha. May konting dilata po dyan. Mga kaibigan sila. Nanay Oping. Walang ulam. Magtimpla ka ng gatas. May gatas po dyan. Ano po? Ito po, may gatas po Yan na Ito po, may gatas Ito may gatas. Ito po. Ito po Wala ka palang ulam ngayon. May na lang Mayan mo lang ha. Masaya po kayo, Nay. Masaya po kayo. Sino nga ako, Tabi? Sino nga ako? Kilala mo ba ako? Hindi na. Saan? Malaki? Nakahanap buhay. Maulan man ngayon. Maulan. Maulan. Ano po? Madilim na dito. Madilim na po dito. Nilawang ko lang po mga kaibigan para may liwanag po tayo. Pero madilim na po talaga. Madilim na po. May pira kayo? Wala. Alin po? May pira kayo? Wala. Wala po. Ito may pira dito Wala po, Papa. Ito may yan Nasa 950 ata yan. Huwag ka lang umalis ha. Yan, may pira kayo. May pambili ka ng Salamat sa Diyos po. Mabuti kumakain ka ng walang ulam. Lola Oping. Buti nakakain ka ng walang ulam. Kawawa naman si Lola, nag-iisa dito ngayon. Wala pa po. Masyado pong madilim. Ito mga kaibigan, madilim na po. Inilawan ko lang po para makita nyo po si Lola Oping. Nasaan yung posporon nyo? Nawala na ata. Hinahanap yung posporo ni Lola.
Medyo ano po kasi mga kaibigan, madilim na. Kasi ano na ngayon, nasa 6:10 na ata, 6:10 na. Alas 6 na pasado. Yan. Dito sa labas, maliwanag pa pero yan po, masama po panahon. Nag-aambon nga po ngayon. At ito, pinuntahan natin si Lola kahit masama po ang panahon mga kaibigan. Mahangin pati. Mahangin. So, naabutan ko po siya nagkakain. Ito po sa bahay niya. Yan, no. Ito yung bahay ni Lola. Bala ko rin po itong ipagawa. Pero, ang perang nasa akin po ay nasa 2,000 pa lang. May pera dito nasa 2,000 pa lang po. At isa ito sa ating gagawing na bahay po niya. Bahay po niya. Kahit kalahati lang po siguro, hollow blocks. O mas mainam po buo. Pero sa ngayon po, unahin ko muna yung bahay ni Tatay Efren at kay Lola Puring. At yun po ay nakasama sa widening. So ito po ngayon, si Lola, dito ako. Ito po ngayon si Lola Oping, mga kaibigan. Dinalaw ko uli ngayon. Yan, March 16 po ngayon. Alas 6 G's po. Nay, maalis na po ako. Maalis ka na po. Opo. Bahala ka na po dyan. May mga dilata po dyan. May corned beef, may meatloaf, may sardinas, may tinapay. Iba't iba po yung binili. May biskwit po dyan. Nay? Po. Pasensya na po kayo sa dala ko, ha? Po. Bigayan ni... Salamat po, Opo, bigayan ni Ate Criselda sa'yo. po. Ni Ate Criselda. Bigay po sa'yo yun, Nay. Kahit po medyo masama. Yan po. Opo, sa'yo po lahat yan. Yung pera baka mawala po, Po. Itago nyo po, baka mawala. Po, itatago ko po dyan. Mabalutin ko dyan sa isang kono. Ang alin po? Ini po. Ay, mga pagkain. May tinapay po dyan pag nagutom kayo. Mamaya pagising nyo po, may tinapay po at saka may gatas. Po. So, ito po mga kaibigan. Ay, di Si Lola Opilia. Lola Oping. Yan. Sige po, babay na po. Po, tata. Sige po, salamat po. Nakapunta ako dito, Lola Oping. Po. Sige po, ha. Yan po mga kaibigan. Thank you po. Kailan po ang balik mo? Ang balik ko po uli. Kailan ang balik mo? Pag may bitbit uli ako. Ah, Pag may bitbit uli, pag may dala uli ako dito mga pangbigay sa iyo. po. Hindi ko alam kung kailan ako mabalik. Pero pagka mayroon pong pagkain, may ibibigay sa iyo, andito uli ako. Po? Po, salamat po sa Diyos. Opo. Maigi naman. Sige po, ha. Po. At paggabi na po. Paggabi na. Sige po. Po, sana nga ay salamat po sa Diyos. Sana nga kayo ay hindi ko muna paaalsin. Bakit po? Ano pong gagawin ko dito? Magabi na po. Oo. Baka abutin ako ng malakas na ulan. Po. Mahirap na Po. sige po. Thank you po, Nay. Salamat sa Diyos po.